Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala po mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ako'y guitar and ukulele tutorials, na ay math tutorials o nga ay DIY projects and repairs. So karon is maging ko tutorial sa kanta sa Agadiers nga Gugma. So gi-request siya ni Mr. Bradley de la Peña. So salamat sa pag-request sa kanta. So, una to sa intro. So, first part sa intro is yung ani. So, inyo na ibutang sa 3rd fret ng inyong kumako. Ipit. So, sa G. Nabutang ninyo ng ring finger or middle finger sa 3rd fret sa B na string. Okay. So, first notes, ano niya is ganito ka. Then, sunod is kaning open E na string. Then, 2nd fret. Then, 3rd fret. Gamitin ninyo yung middle finger. Then, 5th fret sa E. Then, balik na siya sa pinakauna. Again. So, buhaton na siya ka tulo. Then, after niya is G. Then, E minor. Then, C. Then D. Then strumming ani niya singa nila. Sa intro na siya melody, so ang first note na is nasa 8th fret sa B na string. Should 10th fret B string kapon. Then sunod 7th fret sa E na string. Then sunod 8th fret. Then balik sa 7th fret. Balik na po. 8th fret sa B na string. 10th fret. 7th fret. 8th fret. 7th fret. Sa last part is after ani balik, then 8th fret sa B na string. Then after na is musunod na sa verse. So the same lagi po ng chord pattern nga gigamit. Then sa refrain is the same, G, E minor, C of D. Then after na is mo C. Then mo D. Balik. D.
Then, sunod sa chorus. The same rin ako ng chord pattern yung gagamit. Isang wakay kalingo, okay, ihapon ang iyong baho, pero makasabi na ako, narumang ka ang akong puyo, gusto mo ako na buong ka na, sa malunan ako ang kalimutan, kaya pagyaman ako makitaan, ang kalipay ay malagyod sa salita. Then back up na sa intro. Then ang next na part is ang bridge. So sa bridge is E minor, then D, then mo C, that's siya, B minor, A minor, then D. Ang kalipay ay nalagyod sa salita. Ikaw ang akong kalipay, di ka mamahal, busang ang so mo itong mga gipanggamit ng chords o chord patterns sa kanta nga Gugma by Agadiers. So thank you for watching and see you next time. Bye!